Good morning mga sir. Today na-pick up ko na kahapon sir itong padala ni Stock Up Louie. Ang in-order ko sa kanya is SSS Sprocket. Unbox ko muna sir bago natin ikabit. Nabukas na rin ko sir. Nabuksan ko na kalimutan ko i-vlog. Siya mga sir, SSS magaan. Tara sir, kabitan natin. A few moments later. So bali mga sir, ang una natin tatanggalin dito yung sprocket dito bago yung sa likuran. Tanggalin muna natin to sir. Tapos unplug muna natin to mga sir. Press nyo to sir. Tapos hila. Ano siya mga sir? Ngayon sir, may access na tayo dito sa maliit na sprocket. Tanggalin naman natin to mga sir bago natin baklasin yung gulong sa likuran. Tapos lagay muna natin sir sa first gear para lumaban pagka niluwagan na natin tong allen bolt. Sa pagtanggal nito mga sir, paikot nyo lang to sabay hila. Ano siya mga sir? Tapos tanggalin mo na itong tensioner mga sir. Ngayon mga sir, putulin naman na natin yung kadena. So ilagay na natin mga sir. Tapos ilagay naman natin sir ng maliit na sprocket. Bago yan mga sir, punasan na rin natin kasi minsanan din naman ng mapupunasan dito sa part na to. Punasan na rin natin. Sinlock ba nga sir? Tapos itong kadena ng mga sir. Tapos balik na natin mga sir ang cover.
kabit na rin natin to mga sir. Okay na siya mga sir.